Ay, magandang uh, araw sa inyo mga abaykada yan matagal din tayo hindi nakapag-upload ng video for today's video ay hindi um, tayo magbabike at papakita ko sa inyo yung aking mga pinagkakaabalahan dahil isi kong isi ngayon bawal magbike, bawal lumabas, baka mahuli tayo so ito yung pinagkakaabalahan natin ngayon ang pag-aalaga ng mga halaman. so nasa inyong harapan ngayon yung ating uh, isa sa ating mga naalagaan. Ito yung tinatawag ho nating philodendron birkins. so yan. So yung yung birkins nakita niyo yung yung actually medyo bata pa ito. Kaya palalaguin pa natin. Pero meron na siyang limang dahon. Nakita niyo yung malilit na dahon na yan. Yan yung bagong usbong pa lang ano. Pero meron na siyang uh, uh, limang dahon ngayon. Ito ang philodendron birkins ay uh, Uh, yan, variegated na siya. Nakita natin yung kanyang pagka uh, Okay, so yan. Ang susunod, ito yung Pilodendron Dark Lord. Ayan, makita natin mga kabaykada, no? So yung Dark Lord, ayan, medyo uh, pa, -posbong pa rin yung kanyang mga dahon. At nakita natin dito, no, yung, yung kagandahan niya, no? Kasi, uh, pag, pag ito'y lumaki, ito ay uh, uh, gumagapang, ano, no? At uh, lumalaki yung dahon niya pero ito dahil baby pa lang ay nakita natin na talagang dapat nating palakihin na sa malit uh, maliit na, na napat ayan so uh, alagang alaga at alagaan natin yan so yan no? so meron na siyang anim na dahon ito yung ating pilodendron dark lord okay so yun uh, tingnan natin kung mapapalaki natin ito no sa, so, sa mga susunod nating uh, video siguro ay mapapakita natin kung gaano na yung nilaki nito dahil ECQ nga ngayon mga kabaykada no hindi pwedeng magbike so uh, natin nating magto ngayon ano at uh, nakita natin yung Actually, nakatanggal din ng stress at uh, nakakalibang-libang. So, ito yung Pilodendron Dark Lord na atin pong inaalaga ang halaman ngayon. Okay, susunod. Ah, nakita nyo yung ganda ng dahon. Ano? Yan ang papaya o watermelon. Kung titingnan niyo yung dahon niyan mga kabaykada, kung titingin niyo sa taas ano, para talagang siyang ano, para siyang tukwan na yung nabibili natin sa tindahan. Ayano e, napakaganda ano. So, actually ano yan eh uh, limang dahon din yan, kaya lang na hindi ko alam kung bakit naputol yung isa. Pero uh, tinanim ko, binarigate natin at papakita ko sa inyo kung mabubuhay yon, no. So tingnan natin kung magiging successful yung pag uh, uh, pag uh, uh, tanim natin dito sa Papermia water melon natin ano so ganda ganda tingnan ano kaya lang napaka ano niya napaka selan niya dahil yun nga uh, baka counting galaw mo lang ay uh, uh, baka maputol yung yung kaniyang mga uh, tangkay ano yung kanyang sang sanga kung tawagin niyan so Ayan, hindi ho natin yan na uh, papinapakita ko lang po sa inyo kung ano yung mga uh, halaman natin ngayon. So, hin hindi natin siya i-review isa-isa pero siguro ihiwalay natin ng video yan. Ito yung Paperomia Water Melon. Okay, next ay itong nakita ninyo sa inyong uh, video. Ano, ito yung uh, uh, Monstera Adonsanoi. Wala ko kung paano bigasin, ano, pero Aden, Aden, samunstera. So, uh, nung nakita ko to no, parang sabi ko mukhang sira na yan pero hindi po. Kung nakita niyo yung mga butas-butas na yan, yan ay ganyang uh, uh, yan talaga ang nature ng halaman ng halaman na ito, no So, ito ay gumagapang din actually, meron tong ano, meron tong uh, uh, dapat na pole kaya lang tinanggal natin, ano. Gusto nating uh, uh, palakihin muna yung mga dahon. Nakita niyo mga kabaykada medyo may pausbong na isang dahon. So itong uh, monstera dun sa ano ay ay uh, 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 gusto nating padamihin yung dahon eh, ano, mga butas-butas na yan. Uh, ayan, nakita natin, maganda yung kanyang pinaka uh, talagang mga dahon yan. So ayun nga lang medyo yung sa isang dahon natin, yan medyo natuyo, no. So siguro madadala yan sa pag-aalaga natin, no. So ayan nakita natin, maganda, maganda, maganda. Maganda itong uh, Ah uh, itong halaman na ito. Itong Monstera din sana ay na nasa pag-aalaga po natin. Ang susunod ay itong uh, pilodendron uh Green Emerald. Yun. So Green Emerald. Uh, nakita natin na, na ayan, napakaganda na ng mga dahon. Ano ang dami ng mga dahon. Actually, 'yan medyo ano na siya, pagapang na siya. Kung mapapansin natin mga kabaykada, no no ah ano, uh, Marami na siyang ugat. Pwede na itong uh, putulin at uh, itanim. Kaya lang, uh, ayoko po muna. Kasi baka mamaya, mabigla siya. No? So, ayaan muna natin na uh, dumami pa yung kanyang mga ugat. Pero sabi dun sa mga nabasa natin at na-review natin, ayan, uh, uh, pwede na siyang, ano kapag meron na siyang lumabas ng mga ugat dun sa kanyang mga sanga or tangkay, ano, uh, pero pwede na siya, pero ayoko muna. Uh, hayaan muna natin na uh, palagoy palaguin muna natin yan tumaas tsaka tayo mag uh, uh, pandami nito. So puputulin lang yan doon sa may mga uh, dahon, na uh, dulo ng mga dahon at uh, uh, don doon kukuha tayo ng mga pangtanim yan. So yun nga, sinasabi ko sa inyo, no? so ito yung pinagkakabalahan natin ngayon. Ito yung mga halaman na hindi ko alam na kung rare ito pero uh, nakakatanggal ng stress at pag-alaga ng uh, mga halaman na uh, iniingatan natin ngayon. So 'yon, uh, tingnan niyo ngayon ang gaganda, no? Medyo magaganda yung ating mga halaman na na-collecta. So maraming salamat. Yan lang. Uh, siguro sa mga susunod ay bibigyan natin 'to ng review isa-isa kung ano yung dapat uh, gawin sa pag-aalaga sa kanya, kung paano lalago, kung paano ibabarigate yung, yung yung mga yung mga uh, Uh, katulad nung uh, green emerald natin na philodendron eh pwede natin uh, itanim yon so gagawa natin isa isa ng review yan so ngayon pinakita ko lang sa inyo habang uh, nasa ACQ at nasa pandemic tayo ay hindi tayo makapagbike mga kabaykada so uh, naghanap tayo ng ibang mapaglilibangan at eto nga mga kabaykada ito yung pag-aalaga at pagiging plantito natin okay so maraming salamat keep supporting my channel at kung hindi pa kayo nag-subscribe, please subscribe. Hit mo yung notification bell. Maraming salamat.